Sa pulse sa CCTV, ang pagpuga ng tatlong lalaking nakakulong sa lock-up cell ng Sual Municipal Police Station noong April 12, pasado alas 12 ng madaling araw. Kinilala ang mga ito na sina Reynaldo Dizon, 40 anyos na may kasong kidnapping, Jerry Calib, 26 anyos na nakulong dahil sa paggamit at pagbenta ng iligal na droga, at si Jomar Makayaga, 36 anyos na nakulong dahil sa pagnanakaw. Matapos madiskubre ang pagpuga ng tatlo, isang manhunt operation ang isinagawa noong April 13 at dito unang nadakip si Jomar Makayaga na nasa isang gasolinahan sa bayan. Nahuli na po natin si Jomar Magayaga sa Sual, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng Sual PNP, nakatakas ang tatlo dahil hindi nakakandado ang selda. Bagamat may pulis sa loob ng istasyon, hindi naman niya napansin ang pagpuga ng tatlo. Nandun po siya sa loob po ng admin building, gumagawa po ng POMIS namin, report po. At nung nakatakas po sila, batay sa pagre-review po namin ng CCTV, 1 minute and 14 seconds nung nalaman niyang nawala na yung mga nakakulong po doon sa loob. At noong April 14, bandang alas 8 ng umaga naman, natuntun si Calib sa Sitio Madanglas sa bayan pa rin ng Sual. At kahapon April 15, nadakip na din si Dizon matapos i-report ng isang residente ang kinaroroonan ng sospek. Ang tatlo, balikhimas rehas ulit na mahaharap sa patong-patong na kaso. Para makasigurado, ininspeksyon ni Pangasinan Police Provincial Director Police Colonel Arbel Mercolio ang lock-up cell ng Sual Municipal Police Station. Isa sa ilalim muna sa documentation process ang tatlo bago ipasakamay sa BJMP. Angel Arquero, RNG News.